What is up mga ka-Truepren? Welcome nga palang muli sa ating YouTube channel. At syempre, kung hindi ka pa isa sa nakasama sa ating mga biyahe, i-click mo ang subscribe button at notification bell para every time na may bago tayong biyahe, woo! Kasama ka na! So yun mga ka-Truepren, from here sa C5 Pasig City, pupunta na tayo sa may Antipolo City. Pupuntahan natin yung Truepren natin doon na napakalupit at napakabait. No, sisilipin natin yung kanyang big bike, di ba? So yun, no, napakaswerte natin dahil kahit paano, kahit wala tayong big bike, may mga kaibigan pa rin tayo mga naka big bike out there. Ayun, sisilipin natin yung bago niyang big bikes. And hindi ko lang alam kung nakita nyo na to dati sa mga vlogs natin. Siya yung nagpahiram sa atin ng CF Moto NK400. Siya rin nagpahiram sa atin ng Yamaha MT-07 na 700cc na big bike. May bago na naman siyang big bike. Sabay-sabay nating alamin kung anong klaseng big bike yung kanyang dala-dala ngayon. So tara mga ka-Truepren, samahan niyo muna ako sa biyahe natin for today sa Antipolo City. Let's go! So yun na nga mga ka-Truepren, makulimlim ang panahon ngayon at kanina nga ay umulan. But still, all good pa rin naman ang sitwasyon. And time check, 4:30 PM na ng hapon. Syempre, rush hour tayo at sobrang traffic na. Lalo na dito sa may Libis, papuntang Quezon City. Pero okay lang yan, all good lang yan. Enjoy lang natin ang ride. So tara! Ano, makulimlim ang panahon, banda rin sa may Antipolo. Sana hindi umuulan doon, no? Doon pa naman tayo pupunta. Diba? Kita nyo ba? Ayun, no? Madilim yung ulap doon, no? Ibig sabihin, maambon doon or umuulan. And sa left side naman natin, medyo maliwanag pa. So, sana tayo maabutan ng ulan. Sabi ko na sa may bandaron medyo malakas yung ulan, no? Pero dito naman tayo sa may right side naman tayo eh. So sana hindi umuulan, di ba? Hindi ko lang maalala kung saan banda rito. Laki ng aso, men. Kinabahan ako rin, laki ng aso So yun na nga mga ka-Truepren, dito na ulit tayo sa bahay ni Sir Raymond, no? Kilala niyo naman si Sir Raymond. Siya lang naman yung nag-iisa at namumukutang niya, nagpapairam sa atin ng big bike. So grabe, meron siyang bagong big bike dito, no? Nakakalula, ang laki. Tapos ito naman yung isa, yung Duke 390. Ayan, 2018 model. Ayan. Grabe, ang ganda rin, di ba? Antikas din ng forma. So ito, paikutan muna natin yung Duke 390 para makita nyo lang din yung itsura. Yun, oh. Sayang, ito-test ride sana natin kaso umuulan eh. Ang lakas ng ulan eh. Ayan. So ito naman yung GSX S 1000. Grabe to. Ito isa sa pinakamalupit talaga eh. Ayan, oh. Ito yung mukha niya. Ayan, oh, diba? Oh, parang mantis eh. Alimaw eh. May pangil eh, oh. Grabe, oh. Brembo na yan. Brembo na rin yung kanyang caliper ba tawag dito, up? Ayan, caliper. So ito yung Suzuki GSX S 1000cc yan. Ang engine niya SK5. K5. K5 ang engine niya. Tapos anong tawag ito, up?
4-cylinder. Yun, 4-cylinder. Ayan, medyo hindi kasi tayo familiar sa mga parts ng big bike eh. Ayan o. Diba? Sound check. Ayan, sige, sound check natin to. Siyempre, sound check muna natin. Ito muna yung yung Duke 390. Yung Duke 390 sa 1-cylinder lang. 1-cylinder lang to, no? Kaya normal yung tunog niya, yung stock pipe. Uy! Ganda ng panel nyo, oh. Ilang gray yung kulay, di ba? Ano yan, pagka nagagabi, nagaganon, o? Ba't nagbabago yung kulay? So, ito yung tunog niya, no? Ayan, no? Sound check. So, 1-cylinder lang siya. Yun. Angas, di ba? So, ayan yung Duke 390 version 2. Okay? Ayan. May ilaw yung sa unahan. Diba? Ayan, isa pa nga. Ayos. So, off na natin. Ayan, dito naman tayo ngayon sa GSX S 1000. Paano ito? Pag ganun din? Okay. Push. Yun. Ulit nga, di ko nakata yung panel eh. Ulit. Maganda yung panel, ano? Oo nga, medyo colored na eh, no? Pero ito, angasin ng panel nyo. Then, start button. Uy! Grabe yung tambuchi nito. Stock pipe pa lang ito, no? Stock pipe. Pero, grabe yung tunog. Uy! Uy! Grabe na. Grabe to, ang lapit to eh. Konting piga ko pa lang pero nagagalit na eh. Tinatay yung ilaw niya sa harapan. Ayan. Angas, diba? Grabe, parang sarap gamitin ito ah. Ayun oh. Ayan. Hoy! Katanap. Grabe, lakas. Nakakatakot. Sige. Mamapaka mo. Oo, patay ko. Tignan ko lang yung Ayan. Abot natin. Si Truepren natin, ka-Truepren. Uy, nakaliad ako. Yan. Ayan, ang height ko pala is 5'4". So ayan, nakaliad tayo. Kaliwat kanan. Grabe yung makina, laki. Ayos. Si Duke. Yan, Pakaya mo si Duke. Si Duke. Tingnan mo si Duke. Sensya na kayo sa garahe ko, napakakalat. Ganun din, no? Medyo mababa. Lang din, no? Medyo mababa na siya. Pero ito, medyo sexy naman yung Mas relax yan, mas relax siya. Saka manibela niya. Mas relax yan. Ito, laki. Grabe. Ito, nakadapan at medyo Ayun. nakadapan. Grabe si Raymond, guys. Kilala nyo na yan, sa nakita niya saan na yan. Medyo nakahubad kasi siya, ayaw niya magpakita eh. So yun mga ka-Truepren, abangan nyo. Sana mahawakan natin tong GSX S 1000 saka itong Duke 390 sa susunod natin mga vlog. Kaya abangan nyo mga ka-Truepren ha. Alright. So yun na nga mga ka-Truepren, pauwi na rin tayo, no? At sayang talaga ang pagkakataon na to, no? Kung kailang ando na yung dalawang big bike, saka naman biglang umulan, di ba? Pero ganun talaga mga ka-Truepren, saka alanganing oras na rin naman kasi time check, ayan o, 5:55 PM. So magagabi na rin, di na rin natin masyado may enjoy yung mga big bikes. Kaya okay lang yan, may next time pa naman, And ayun nga, umuulan na ngayon mga ka-Truepren. So siguro abangan nyo na lang yung vlog natin para sa dalawang big bike na nakita nyo kanina. Yun nga, yung Duke 390
At saka GSX S 1000. Grabe yun, mga malulupit na motorsiklo yun. Kaya mga ka-Truepren, para makita nyo kung paano natin sila iti-test ride at bigyan ng simpleng review, pakiclick lang ang subscribe button at notification bell para every time may bago tayong biyahe, kasama na kayo. Alright! And ayun na nga pala mga ka-Truepren, no? Sabay ko na rin sa ating pinag-uusapan ngayon. Kaya rin pala tayo pumunta ron kasi nga nakita nyo naman yung salamin natin, di ba? Ayan natin yung salamin natin, all good. Pero yung sa salamin natin nakatabingi dahil nga dito na lost thread yung ating salamin. Yung thread, no? Yung side mirror natin. Kasi nga naglagay tayo ng mga simpleng accessories natin. Ito, oh, na lost thread, sakto. May extra side mirror yung Truepren natin na si Sir Raymond Lumabad at binigay niya nga sa atin yung kanyang Rizoma na side mirror at ikakabit natin dito, ipapalit natin dito. So sana magkasya at maging compatible. Alright, so ayun, uwi na rin tayo at sobrang lumalakas na rin yung ulan. Alright, let's go!